guys, welcome back ulit sa aking channel. So Aerox 155 guys, share ko sa inyo kung paano magpalit ng brake pad sa front wheels. So ito guys yung brake caliper natin. Okay, so ito yung papalit natin guys na brake pads. So RS8 ang brand. Okay, so ayan. So itong brake pad guys, pwede sa M3 tsaka NMAX at Aerox. Okay, so ito yung gagamitin natin guys, Star Allen na tools. So nasa size na T50. So dalawang bolt lang guys ang tatanggalin natin. So ito guys yung mga bolts na tatanggalin natin. So dalawa lang siya. So and guys, ito na yung brake caliper natin, no? Ayan siya. So may dalawang pin guys yan, pin lock. So yun ang tatanggalin natin. Okay, so gagamit lang tayo guys ng panikot. So mayroon tayong flat screw na maliit. So sisikwatin lang natin siya. Ayan. So once natanggalan natin yung lock guys, mayroon siyang pin. Hugutin natin siya guys. So ito guys yung pin niya. So ito guys yung papalitan natin yung brake pad. So pud-pud na talaga siya guys. So ang tinakbo nito guys, nasa 12,000. So ganyan yung brake pads nya, yung lining. So ito guys, lilinisan natin yan. So gagamitin natin siya ng WD-40. Okay. So ayun na siya guys, ito yung resulta ng paglinis natin. So make sure natin yung piston guys, nakalubog siya para mas madali natin kabit yung bago nating brake pad. Okay, so ayan, nakalubog na siya guys, no? So lulusot lang natin yung pin. Okay, so ito guys yung ipapalit natin na brake pads. So makikita nyo guys, yung luma masyado nang manipis. Okay, so ito naman yung isang side. Okay, so ayan, manipis masyado yung luma. So ito guys yung sinasabi kong pin, lulusot lang natin dyan. Tapos isusunod natin yung isang side ng brake pads o yung isang pares. Ayan. So make sure lang natin guys na nakalapat siya. Ayan. So i-align lang natin guys, no? So make sure sigurado lang natin yung naka-flat. Ayan, so ayan. Ganyan yung pag-install ng brake pads.
So ang sunod natin gagawin guys, ay lalagyan na natin yung lock nya, yung pin lock o yung clip. Ayan, so hanapin lang natin guys yung butas. Okay, so naikabit na natin guys. So wag natin kakalimutan guys na dapat may space sa gitna, yung pagitan ng brake pads, para mas madali natin ilusot sa may sa rotor disc. Ayan, so bubukay lang natin yun guys. Ayan, okay, ayan guys, mas malaki yung awang, mas maganda. So make sure lang natin guys na naka-align yung pagka-install natin. Okay, so and guys, na-install na natin. So double check lang natin guys lahat ng kung wala nang naging problema sa pag-install natin. So check natin side by side. Okay, so sa mga nakapanood pala guys, no, sana may natutunan kayo dito sa video na to. Okay, so ganun lang po kadali ang pag-install ng o kaya pagpalit ng brake pads. Okay, so ayan guys, thank you nga pala sa panonood.